The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ina mula pa sa Goa, Camarines Sur ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang kanyang dating kinakasama na hindi nagbibigay ng tamang sustento para sa kanilang dalawang anak. Kwento ni Maricar Picasso, nilayasan daw niya ang kanyang kinakasama na si Ramon Adriano na nasa Angono, Rizal matapos siyang bugbugun nito habang ipinagbubuntis ang kanilang pangatlong anak. At sa kasamang palad ay namatay ang bata sa kanyang sinapupunan. Ang kanyang panawagan sa ama ng kanilang mga anak, panuurin po natin. Pakawalang hiya mo talaga, Simon Adriano. Anak ng ibang tao binubuhay mo, pero sarili mong anak hindi mo malang masuportahan. Suporta lang ang hinihingi ko. Suporta lang para sa mga bata, karapatan ng mga bata. Napakawalang hiya mo talaga. Di pa ba sa pambubugbog mo sa akin dati? Sasabihin mong mahal na mahal mo ang mga bata. Asan? Asan ang pagmamahal doon? Pero anak ng ibang tao, anak ng babae mo, suportado mo? Napakakapal ng mukha mo. May pinag-aralan ka naman siguro, di ba? Ayusin mo muna buhay mo, Simon Adriano. Ayusin mo hanggat may konsensya pa ako. Salamat ka, hindi kita pinakulong ng mga panahon binubugbog mo pa ako eh. Sa loob ng 7 years. Sana may konsensya ka pa. Kahit man lang para sa mga bata na lang. At ngayon, makakausap mismo po natin itong si Maricar Picasso na napanood ninyo na nanawagan kay Simon. Maricar, magandang hapon sa iyo. Good afternoon po. Kumusta ang kalagayan mo ngayon at kumusta yung mga anak mo, kumusta kayong mag-iina? Sa ngayon po, okay naman po. Nabubuhay ko naman po ang mga anak ko bilang pagtitindera ko po. Saan po kayo ngayon nakatira? Dito na po sa Bicol, sa Goa po. Sa Goa, okay. Pwede ba, Maricar, umatras ka ng konti para makita naming buong-buo yung, yung mukha mo? Atras ka ng konti. Yan, okay na. So, ikaw pala ay taga Bicol mismo, taga Goa, Camarines Sur ka? Opo. Saan dyan sa Goa? Taytay, Goa, Camarines Sur po. Okay. Ito namang dati mong kinakasama, taga saan talaga ito? Yung ex ko ba? Opo. Taga-Angono Rizal po. Angono Rizal. Okay. Saan kayo nagkakilala nitong si Simon? At paano nag-umpisa yung inyong pagmamahalan kaya nagkaroon kayo ng 3 sarang anak, kaya lang namatay yung isa? Doon po sa Angono Rizal din po. Piyesta po noon sa kanila. Pumunta po kami sa kanila para makipag-piyesta. Pero hindi po sa kanila totally. Sa barkada po namin. Kasi lasing na lasing pa nga po sa noon. So doon kayo nagkakilala sa piyestahan sa Angono Rizal? Doon na nag-umpisa yung inyong pag-ibig ni Simon sa piyestahan? Apo. Okay. So, ilang taon ba kayong nagsama? Kasi may 2, 3 yata kayo sa dapat na anak kaya lang namatay yung isa. Ilang taon kayo nagsama? Halos 8 years po. Pero sa loob ng 8 years ko na yan, lahat ng pagbubugbog sa kanya. So 8 taon kayong nagsama at sa loob ng 8 taon na nagsasama kayo, lagi kang nabubugbog. Pero
Pero natakot po akong ipakulong siya dahil andun po ako sa order nila. Natakot po ako magreklamo kasi andun po ako. Natatakot po akong balikan nila ako ng pamilya nila. Okay. Kasi nandun po ako baka hindi na po makapagdito. Yun po ang iniisip ko kaya hindi ko po siya napakulong dati. Pero gusto ko na pong makalis dati doon. Gusto ko na pong makulong siya. Mari mo bang maikwento sa amin anong klasing pambubugbog ang inabot mo dito kay Simon? At paano ka binubugbog? Saan nag-uumpisa yung pambubugbog or anong pinaghuhugutan ng pambubugbog niya sa'yo? Yung una po, siguro 2014 nabugbog na sabunot na po ako. Yung sabunot po na hindi talaga ako makahinga, doon po mag-boyfriend, girlfriend pa lang po kami noon. Sabi pa nga po ng tatay niya, ipakulong ko. Pero nanaig pa rin po yung awa ko sa kanya. Tapos simula po nung kahit po bagong panganay ko sa kanya, nakakaranas na po ako ng pambubugbog sa kanya. Anong klase pong pambubugbog? Sipa, suntok, sapak, anong klase? Ano po, kahit ano po, suntok, marami po akong pasa dito. Lahat po. Bakit kanya, Tapos po, bakit kanya sinasaktan? Bakit kanya sinasaktan or bakit kanya binubugbog? dati po kasi gusto ko maging family-oriented naman kami kahit papaano. Ayoko rin maranasan ng broken family. Ayoko, yung gusto ko po, pagkagaling niya ng trabaho, umuwi sa amin. Kaso po hindi eh. Direct po barkada para uminom. Yun po ang pinag-ayoko. Ayun, sumanginginom itong si Simon. Sa halip na umuwi sa bahay nyo para asikasuhin yung mga anak nyo, pumupunta sa barkada, maglalasing. Kasi po, hindi sila family-oriented. Totoo lang po, mga drug addict pa nga sila eh. Mga adik. Ayoko pong maranasan sana ng mga anak namin. Kami sana, maging family-oriented man lamang sana kami po. Okay. Yun po ang hindi niya maintindihan. So kahit may mga anak na kayo, patuloy yung pananakit niya sa'yo? Opo, sa harapan po mismo ng mga anak ko, may time pa nga po na sinasaktan niya ako, tumalon po sa bintana yung panganay ko. Yun po ang traumatized na nga po siguro mga anak ko sa kanya eh. Okay. Nai-report mo ba itong pambubugbog sa inyo? Kasi kanina binabanggit mo na nung una, hindi mo ipinakulong, hindi ka nag-report sa otoridad dahil naawa ka sa kanya. Pero dahil dito sa dami ng kinukwento mo na maraming beses at paulit-ulit yung ginagawang pambubugbog sa iyo, minsan ba'y nakapag-report ka sa barangay, nakapagsumbong ka ba sa pulisya? Opo, nalaman ko po na pwede palang magreklamo sa barangay. Na ito na lang, 29 po siguro simula nung nagreklamo ako. Okay. Okay. 21 na po. Marami po kung mga blatter. 8 taon kayo. Okay, 8 taon. Nakulong na po siya ng years lang. Okay. Nakulong na po, hindi pa siya nagbago. 8 taon kayong nagsama. Kailan ka humiwalay or kailan ka lumayas sa piling ni Simon? Nito lang pong 2021. 2020 lang po ako nagpalakas ng loob. Okay. Bakit mo naman naisipan ng lumayo at layasan na itong si Simon? Pagkatapos ng mahabang taon na kayo'y magkasama? Actually po, noon pa ako gustong makalaya sa kanya kasi nga po, parang sinasabi ko sa kanya, sir, diba po? Na yung family-oriented silang lahat, tapos ako hindi, ako lang. Tapos para bubog na naranasan ko sa kanya. Kaya doon po ako nagkalakas ng loob. Okay. Nung umalis ka sa piling ni Simon, isinama mo yung 2 mong anak? Oo, hindi ko po talaga iniwanan. Okay. Ano naman yung drug addict po? ano naman yung kwento ng ipinagbubuntis mo na nawala? Pa? Ano naman yung kwento nung isa mo sanang anak na namatay? Ito po yung last na March po. March 2021 po. March po, 2021. Doon niya po ako dito. Hindi ko po kasi alam na buntis ako nun. Kasi nagpa-x-ray pa po ako nun. Doon po siguro na Okay. March po. So, nabugbog ka uli
ni Simon? March 2021. Nabugbog ka uli? Binugbog ka uli ni Simon? Kahit buntis ka na? Tapos, nagla-labor po ako. Nakikita niya ako, nagla-labor ako, nun ako. Di wala siyang ano. Tapos, alam niya po, nun ako, galing akong hospital. Yung pagkain. Hindi naman ako madala ng pagkain. Yung ugasin, tambak. Ako nakahiga lang dun. Alam niyang alagain. Bago pa lang makunan. Hindi siya, wala siyang pag-alam. Okay. Nung... Yung isang bata, ilibing. Nabulok na lang dun po sa drawer. Nabulok na lang dun. Inuot na lang dun. Okay. Nung umalis ka ba sa bahay nyo sa Angono, Rizal at humiwalay ka sa kanya, klarado ba or malinaw ba sa kanya na talagang tuluyan na kayong maghihiwalay at meron ba kayong kasunduan tungkol sa mga anak ninyo bago ka umalis? Ganito po yun. Hindi ko po sinabi sa kanya na hindi na kami babalik doon. Ang sinabi ko po, dito ko lang pag-aaralin yung mga bata. Parang vacation lang po. Pero hindi ko po sinabing, aalis na po kami totally. Dahil hindi rin naman po ako papayagan. Baka nga po pinagtita ako yun. Pag nalaman niya hindi na kami babalik doon. Okay. So ngayon, na naandyan ka sa Goa, paano yung pang-araw-araw na pangangailangan ng mga anak mo, paano mo natutustusan? Nagtitinda ako po sa fried chickenan. Tapos po, nagsa-sideline din po ako ng ukay-ukay at nagsa-sideline din po ako ng minamaliit niyang lumpia ko. Kapal ng mukha ko. Opo. Pero kayo ba ni Simon ay nagkakausap pa? Kailan mo siya huling nakausap? Hindi po siya nagkakapag-usap ng sino. Puro siya death trip. Kung ano-ano pong... So tumatawag sa'yo? Tumatawag sa'yo? Hindi na po. Kasi hindi naman po nagkasuporta talaga eh. Kung pwede nga lang pa ipakulong na lang talaga eh. Pero nung una, tumatawag sa'yo pero may mga pananakot. Marami pong pananakot. Meron pa nga pong sabi daw, pupunta daw siya dito para kunin yung mga bata. Pero ni minsan ba hindi man lang nagpadala ng sustento o suporta sa mga anak nyo? Ano po? Ni minsan ba hindi man lang nagpadala ng sustento o suporta sa mga anak nyo simula nang ikaw ay umuwi dyan sa Goa kasama yung mga anak nyo? Nagpapadala po siya pero may kasamang kwentahan, may kasamang sumbat, kung ano-ano po. Tapos nito pong last January 2022, nagpadala siya ng 3K. Kung ano-ano pong panunumbat ang sinasabi niya. Okay. Tapos binalik ko po yung pera niya. Kailan siya huling nagpadala? Kailan siya huling nagpadala ng sustento o suporta sa mga anak nyo? Ang pinaka-last na po, ito pong April po at ngayong taon. April 2023. Opo. Magkano naman? Yun po, 3K. Pero, kailangan pa po ng resibo kung anong pinamili. Grabe. Grabe itong si Opo. Simon, ano? Okay. Kahit po mga ano pa po kami, ganun pa rin po. Ni pabango ko, ni lotion ko, hindi ako makabili. Dahil hinahanapin niyo po ako ng sukli. Okay. Tapos ngayon, buhay na buhay yung anak ng babae niya ngayon. Walang mukha. Meron ng ibang kinakasama ngayon si Simon? Meron po. May mga anak na 3. At may asawa din po yung babae. Kasal po yung babae. Sinong mas maganda sa inyo nung bagong babae ni Simon? Maricar. Ba't natawa ka? Hindi mo masagot, Maricar. Sino mas maganda sa inyo nung babae ngayon ni Simon? O dahil ba daw po yung ano niya ngayon. Ano ho? Ano ho? Ano po sabi mo? Okay. Sige. Si Simon ba makakausap pa natin? Nandiyan na? Wala na? Okay. Ito Maricar, nakausap ng aming team si Simon kaninang umaga at sumang-ayon siya na makipag-usap sa'yo. Ngunit sa oras na ito, hindi na makontak ang telepono ng magaling na si Simon. Ayan. Sabi ko nga,
Hindi po yung nakikipag-usap ng matino. Ang taas ng tingin po niya sa sarili niya, sa totoo lang, napakayabang. Kung pwede nga po lang, kasuhan ko na lang eh, kasi kaya ko naman mabuhayin yung mga anak ko kahit. Okay, sandali. Maricar, may tanong ako sa'yo. Mahal mo pa ba si Simon hanggang ngayon? Hindi na po. Kahit noon pa, hindi ko yung... Kahit konti, wala ka ng pagmamahal kay Simon? Hindi na po. Nakamove on ka na? Nasama na po ako. Nakamove on na ako. Ikaw wala ka pa namang bagong boyfriend? Ano po? Ikaw wala ka pa namang bagong boyfriend ngayon? Kung ikaw naman, Maricar, ang tatanungin, wala ka naman bang bagong boyfriend ngayon? Okay, sandali. Ay, may kinakasama po lesbian ngayon. May kinakasama kang lesbian. Okay, makinig ka, Maricar. Nasa kabilang linya si Ma'am Chero B. Sabillare, ang social worker ng MSWD sa Goa, Camarines Sur. Saan? Karamuan. Okay, sa Karamuan. Punta tayo sa Karamuan, taga-Goa si Maricar. Hindi sumasagot si Goa. O, di sa Karamuan tayo. Okay. Sarin po. Hello, ma'am? Sir, hello. Ay, opo. Magandang hapon po. Magandang hapon, sir. Opo. Ito po bang ganitong mga sitwasyon, ma'am, na ito katulad ng nirereklamo ni Maricar? Kaya pala siya lumaya sa piling ng kanyang dating kinakasama kasi bugbog sarado siya. Ginagawa siyang punching bag. Kaya pinili niya na umuwi na ng Goa, Camarines Sur at nang dala yung dalawa niyang anak. Pero ang problema, bibihira magsustento yung lalaki, yung ama, si Simon. Paano po ito, ma'am? Sa panahon po ba ngayon, asan si Kuya Simon po, yung asawa niya po? Nasa Angono, Rizal po. Rizal. So, ganito po, sir. Ang ginagawa po kasi namin yan ay kino-coordinate po namin through Municipal Social Welfare Office din po dun sa place kung saan po yung asawa para kahit papano po ay ma-call attention po yung tatay. Dapat po sana malaman ni ate kung taga saan po sa Angono Rizal si kuya para kahit papano po ay mapaabisuhan po natin para if ever po ay mapag-usapan kung saan din pong lugar si ate. Like, for example, kung nasa Goa po siya, makikipag-coordinate po siya sa social welfare po ng Goa para at least po matulungan po siya na ma-call attention po yung asawa niya dun po sa Angon, Rizal. Okay. Pero ma'am, para lang po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig at tagapanood, yung bang tatay ay pwede bang parang ibig sabihin tumanggi or mamili lang ng panahon kung kailan siya magpapadala or magbibigay ng sustento sa kanyang mga anak? Hindi po ganun, sir, kasi dapat po ay halos every month po dapat meron pong sustento yung tatay. Kasi ilan po ba yung anak ni ate? Dalawa po. Dalawa po pati, sir, yung anak ng ni ate. Dapat po ay regular po yung pagbibigay ni kuya. Oo. Kasi baka hindi po aware yung asawa na may responsibilidad siya, kaya dapat po mapatawagan po talaga yun si asawa. Opo. At isa pa, ma'am, para din sa kaalaman ng mga nanonood at tagapakinig, katulad nitong sinapit ni Maricar na 8 taon siyang binugbog, naghiwalay na sila, pwede pa bang ireklamo niya yung dati niyang kinakasama na 8 taon siyang pinagbububugbog? Siya po ba ay nagreklamo po sa barangay or kahit po sa PNP or sa MSWDO po ng Goa? Isang beses lang yata nakapagreklamo. Opo. Isa din po yun sa mga katibayan po na pwede pa po siya magreklamo niyan na dapat po may platter po talaga siya na hawak din. Na nagpapatunay po na nabugbog po si ate. Opo. Maraming salamat po, Ma'am Chero, sa pagsagot at pagpaliwanag po ng mga bagay na ito sa kaalaman din po ng ating mga tagapakinig, hindi lang po kay Maricar. Thank you so much, ma'am. Maraming salamat din, sir. Maraming naapon po. Opo. Thank you po. Maricar, ano ang panawagan mo ngayon kay Simon? Maricar, ano ngayon ang panawagan mo kay Simon?
Hindi, gusto ko lang po sabihin na kahit wag na siya magsustento, kakasuhan ko na lang po siya kung pwede. So kahit hindi na siya magsustento, desidido ka, desidido ka na sampahan na ng kaukulang reklamo o kaso itong dati mong kinakasama. Hindi pa kayabang po. Hindi pa kayabang. Okay. So ganito Maricar, aalalayan ka ng aming team, ng mga staff namin dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para sa pagpapile mo ng formal na reklamo at paghahain ng iyong hinaing at reklamo patungkol dito kay Simon na hindi marunong magsustento at magsuporta ng maayos sa kanyang mga anak na nung nagsasama pa kayo ay pinagbubugbog ka. Sisiguraduhin namin na hindi masasayang ang paglapit mo sa programa at aalalayan ka namin upang makamtan mo yung katarungan at makamit ng mga bata, yung suporta naman galing sa kanilang tatay. Maricar. Salamat po. Thank you. Anong masasabi mo Maricar sa palatuntunan ito? Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayun po, maraming salamat po. Sana po talaga ma-actionan po itong hinaing ko. Sige. Tutulungan ka at alalayan ka ng aming team, Maricar. Samantala sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 9 na taong gulang na bata mula sa Ligao City, 5 taon nang lumalaban sa sakit na chronic kidney disease. Buong katawan ng bata manas na dahil sa sakit. Ang pangangailangang medikal, ora mismong tutugunan ng ating programa. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi.
Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Diana Nabo at humingi siya ng tulong para sa kanyang anak na may kinakaharap na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon sa iyo, Diana. Magandang hapon din po. Kumusta ang kalagayan ng iyong anak, Diana? Sa ngayon po medyo okay po siya, sir. Kaso po medyo na po yung po niya kasi stage 5 na po siya. Kaya po lumapit po ako sa inyo sa Ako Bicol na para po makahingi po ng tulong. Kanina ko pa tinitingnan, nanay, namumugto at pinipigil mo lang ang iyong pag-iyak. Opo, sir. Kasi po, sobrang bata pa lang po ng anak ko, sir. Gusto ko pa po siya mabuhay. Ilang taon na siya ngayon? 9 years old 9 years old? Opo, sir. Nasaan ngayon itong anak mo? Nasa bahay po siya. Ngayon po, nagda-dialysis po siya kada 2 oras po, So, sir. 9 years old siya ngayon. Ilang taon siya nang na-diagnose na meron siyang ganitong 4 sakit? years old po siya. Matagal na. Opo. So, mga maglilimang taon na. Opo, nephrotic syndrome po siya nung 4 years old po siya, sir. Tapos nung April 20, sinugod po namin siya BRTTH po. Yun po, tumaas po yung nag-seizure po siya. Tumaas na po yung creatinine niya, nag-1.4, tapos 180 po yung BP niya po. Tapos sinabi po ni Doc na dialysis na daw po siya. Yun lang po yung paraan na para maano po siya kasi na-infection na po siya. Okay. So, simula nung 4 years old siya, hanggang ngayon 9 years old na siya, pabalik-balik na kayo sa ospital? Opo, balik-balik po kami sa BRTTH po. Paano nyo kinakaya yung ganyang sitwasyon? Mahirap po, pero sa awa po ng Diyos, sir, nakakayanan na lang po. Ano po yung hanapbuhay ng pamilya? Tricycle driver lang po. Walang lang. Tricycle driver. Tricycle driver po, hindi sir. mahirap po maging tricycle driver. Opo, sir. Kahit ako, hindi ko kinakaya mag-tricycle driver kasi minsan naantok ako. Kaya sir. Tricycle driver ang asawa mo. Opo, tricycle po. Wala po, sir. Sa bahay po kasi po binabantay ko. Sapat naman ba yung kinikita ng mister mo para matustusan yung pangangailangan nyo sa anak nyo, gamutan na ganyang pabalik-balik kayo sa ospital? Po. Sa totoo lang po, sir, kulang po, sir. Kasi po ngayon pong panahon na lalo na po nag-pandemic po, talagang mahirap po talaga. Kaya kung saan Ilan po ang anak nyo lahat? 4 po, sir. Pang-ilan ito? Pang-4 po siya, sir. So bunso? Opo, bunso yung po siya. Yung 3 anak nyo, wala namang problema sa kalusugan, mga malulusog naman? Yung panganay ko, medyo din po yung pagwiwi niya po siya. Kaya parang anuin ko din po siya. So, inasikaso nyo rin? Opo, siya. Opo. Ilang taon na ho yung panganay nyo? 13 years old po 13. siya. So nagkasunod-sunod? Opo, sunod po siya. Okay. Kumusta naman itong mga kapatid ng anak nyo habang ganito yung sitwasyon ng kapatid nila? Paano? Tumutulong ba sila sa pag-aalaga dito sa kapatid niya, bunsong kapatid nila? Sa awa po ng Diyos, sir, na naintindihan naman po nila, sir, yung kalagayan ng kapatid nila, na minsan po hindi ko po sila naalagaan ng maayos. Lagi po kami So, naintindihan naman nila? Opo, sa awa po ng Diyos, naintindihan po. Nanay, hindi biro pag sinabing stage 5 na? Opo, sir. Ano pong sabi ng doktor? Anong sinasabi niya direkta sa inyo? Yun po, yung daw, kidney transplant po. Ang solusyon? Opo, ang solusyon po sa kanya. Pag sinabi mong kidney transplant, kailangan nyo yan, may kidney donor. Opo, sir. Meron na ho ba kayo? Wala pa man po, sir. Kasi dapat magmamatch yan. Opo, sir. Yun po, yung po sa amin, sir, ay ni Doc Imperial po. So, ibig sabihin, kapag sinabihan na kayo ng doktor na stage 5, hindi nawawala po yung takot? Yes yung po, sir. Opo, ano sir. Ano pinakatakot mo na? Yun po na, minsan po nagpapaalam siya sa akin na, Mama, ngaya, ganito, hindi ko na kaya. Nagsasabi mo? Opo, sir. Pero sabi ko, wag muna. Sabi ko, gano'n, sir. Kasi bata pa po mga sir. Gusto ko po talaga siya. Minsan po, nagsasabi din po siya na gusto din niya po, Mama, ngayang gusto ko pa po, Mama, ngayang mabuhay. Gusto ko pa po ngayang tumulong sa inyo. Lagi na lang siya nakahiga?
Ngayon po, ano po siya, naglalakad-lakad po siya. Naglalakad-lakad. Hindi niya po kasi, ayaw niya po, Na nakahiga. sir, na nakahiga siya. Ayaw niya po yung... So minsan parang sumusuko na siya, Opo. pero minsan naman lumalaban. Opo, lumalaban po siya. Okay. So sa kasalukuyan po, Nanay, ano po yung pinaka-pangunahing pangangailangan po ni Darren? Yung po, ma'am, medical assistant po niya, sir. Financial po, yun po, mga laboratory po niya. Kasi kada, ano po, weekly, bumabalik-balik po kami dyan sa BR. Minsan monthly, ganun po. So magastos talaga? Magasto po talaga kung sa magastos, lalo na po, ano po. May Yung mga sa- kamag-anak ba kayong tumutulong din sa inyo? Opo. Mga kamag-anak ko po, mga tita ko po, mga kapatid ko po, mga kaibigan ko po, yun po. Tumutulong sa Opo, inyo. tumutulong din po sila. Ito, Diana, no? Kasama natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ang magandang si Ma'am LB. Ma'am LB, magandang hapon po sa inyo. Yes, magandang hapon po. Medyo nakakalungkot yung storya ng buhay ni nanay kasi syempre bata pa yung anak niya, kailangan niya nagdumanas ng peritoneal dialysis. Kasi magkaiba po kasi yung dialysis na matatanda na may mga edad na saka yung bata. Ayun. Sa mga bata pa po na kanyan, kailangan peritoneal dialysis. So, sa ganito pong sitwasyon, Ma'am LB, idinulog ni Diana yung kalagayan ng kanyang anak na si Darren. Ano ho bang maring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico patungkol po dito sa sitwasyon na ito? Katulad po ng sinabi nga ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon po, lahat po ng laboratories na gagawin sa BRHMC, sagutin po natin, and then yung mga test po na kailangan niyang pagdaanan. Basta available lang po sa amin sa BRHMC, tutulungan namin So, si anong nanay. pangalan nga? Hindi na BRTTH? BRHMC. Ayun. Bicol Regional Hospital and Medical Center na po siya ngayon. Okay. So, napakinggan nyo naman, Ma'am LB, yung sitwasyon ni Ma'am Diana. Ano ho yung proseso na kailangan nilang gawin o pagdaanan para makuha po yung tulong? Mas every time po na napupunta ka sa amin sa Malasakit Center, kailangan po lagi mong dala yung medical certificate plus po yung mga charge slip na kailangan bayaran para i-charge namin sa Malasakit Center, Ako Bicol Fund. And then po, yung mga gamot na hindi available sa amin, pwede naman namin kayo refer sa MAIP, sa Tanchuli, or sa any other private hospitals. Plus po yung solution nga na ginagamit nila, wini-work out ko po na sana mabigyan siya sa PCSO. Oho. Para, kasi mag-iba po yung solution kasi sa dialysis, sa peritoneal. At sa matatanda? May iba po yun. Okay. So, ganun lang, Diana. Sa tuwing medyo sa tingin mo, kailangan mo talaga ng tulong, nandoon lang lagi si Ma'am LB ng Ako Bicol. Lagi mong hanapin. At ngayon, Ma'am LB, Ngayon po, meron tayong ibibigay. pura mismo na yan. Apo. Magagamit na kaagad niya. Gagamitin natin sa Tanchuli yung, yung sa gamot na Sa gamot. kailangan nila. Yun. So, ito yung dadalhin ni Diana. Sasamahan siya ng ating team. Sabahan po siya ng staff natin ng para staff natin sa bigyan siya Tanchuli. ng tulong. Para kung ano man yung mga gamot na pwedeng available na, Opo, ibibigay na magamit po niya sa kanila. Opo. Opo. Tanggapin nyo ito, Diana. Pura mismo yan na tulong ng Ako Bicol ni Congressman Saldico at ni Congressman Jill Bongalon. At maliban dyan, ay mayroon pang inihanda na financial na tulong ang palatuntunan ito. Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico para pa rin sa inyo para magamit mo na. Okay. So, sinipat ko lang. Buong buo. Ayan. Ito, tanggapin mo, Diana, para magamit mo na para kay Darren at sa pangangailangan nyo. Okay. So, ano ngayon ang masasabi mo, Diana, kay Ma'am LB sa walang sawang pagtulong ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bongalon sa mga katulad po ninyo? Ako po ay napapasalamat po sa Ako Bicol po dahil po ora mismo po natulungan po nila ako sa financial po ng anak ko at kay Ma'am LB po. Thank you po, Ma'am. At maliban dyan, meron pa palang padala. Iba talaga dito sa Ako Bicol, Ma'am LB. Lahat ibibigay natin. Meron pang food packs para pag-uwi mo. Lutuan mo si Mister, lutuan mo si Darren, lutuan mo yung mga anak mo pag-uwi mo, ha? Thank you po. Naiyak ka na naman uli, Nanay. Mahirap po. Nanaiwasan lang po natin na wag na ma-infection si Darren. Opo. Kasi prone siya sa infection kasi nasa labas po yung peritoneal Kasi po, lalo dialysis na niya. po ngayon, yung puso na lang po niya, 27 na lang po yung heartbeat po niya. Dapat ilan ang... 56 dapat 56, so mangkalahati na lang pala. Kailangan po talaga ng Ako naman, Ma'am LB, sobra. 56, 57? Ikaw, 80. Nag-i-86 siguro ako. Minsan. Okay. So, Ma'am LB, maraming salamat po sa inyo at sa dedikasyon mo sa pagtulong. Sa boss natin, kay Congressman Saldi, dahil lahat binibigay niya.
Thank you po sa Ako Sige. Bicol po. Diana, hangad namin ang paggaling ng anak mo. Opo. Laban lang. At huwag makakalimot sa Puong May Kapal. Opo, thank you po. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.